Hala ka. Maulig na siya ba yun? Gaya kayo siya bilaon youths. Hala. Ba't mo muna na ba? Hala, Gernard! Gernard. Hala! Goldfish na yun. Lantay ka goldfish. Cute kayo! Ay, ako kamo! Ay! Napanguna lang isa!
ikuan kay ako may nagtantang sa mga isod food. Isod food. Damo ko ikuan ayaw tagaayam ko galingon. Nakakaway, nakadakpan.